lalakad lang namin papuntang school kasi medyo malapit lang naman. So, yun. Hi guys! Nandito kami ngayon sa Unitop dahil aray ko may bibilhin lang ako. So, ngayon lang ako nakapag-vlog guys. Actually, parang 4 p.m. na ata ng hapon. Kasi kanina, masyadong busy kasi kanina. So, ayun. And also, kasi maagang nag-out ngayon yung husband ko. Kaya, ay, aray ko. Aga siyang nag-out. Kaya, ayun. So, ito yung itsura ng Unitop, guys. Yung part na yun, yung mga, Tupperware. Ito na part yung anak ko. Sinasakay ko talaga siya sa, mamaya, may chichig ako sa iyo mamaya, guys, sa gabi. Pag-uwi ko. Tapos, yun. Nagtitingin-tingin lang ako kung ano yung pwede ko mabili. Bibili lang ako dito guys para pang post sa Shopee, ganun. So, ang daming mura dito guys. Gaya nito, clipboard, 29 pesos lang. So, very, so kung magsisimula ka pa lang kagaya ko, nagsisimula pa lang, hindi naman ako maglalabas ng sobrang kalaking puhunan. So, magba-buy and sell ka, hindi mo pa kayong mag-wholesale, gano'n. So, ayun. Tapos, ang cute ng mga scissors nila guys. Ito, 19 pesos. Pero yan, hindi man yan sa yung pasukan. Hi guys, nakauwi na kami at nakalimutan kong mag-vlog kanina. Parang na-enjoy ako sa pamimila kaya nakalimutan kong mag-vlog dun sa dalawang store yung pinuntahan namin kanina. So yung na-vlog ko dun sa first store na inano namin. So ayun. So kakarating lang namin, parang na ata 6 mag-7 na ata. So ayun. So hindi na ako nagluto ng lang kami ngayon kasi may natira pa na burger bun doon sa refrigerator. Saka nagluto na lang ako ng egg. Ayan siya. Egg tsaka ham. So yun lang yung ko ngayon lulutuin para mas madali kasi may aalis yung asawa ko ngayon. So kailangan madali yan kasi alis siya ng 8. So, ayun. Sobrang init guys. Sobrang init.
So, ayun. Tabag-init talaga. At, later, kami lang dalawang mamaya ng anak ko dito sa bahay. Kasi, yan nga, alis siya tonight. So, so, ayun. Tapos, mamaya, ipopost ko na din yung sa Shopee. Yung mga bagong item na nabili ko kanina. So, ayun. So, ngayon, ang hapunan namin is coffee, bread, saka yung egg. So, ayun. So, tatapusin ko lang ang aking ginagawa dahil inaantok na rin yung asawa ko. Inaantok siya, gusto niya matulog ng kahit minutes bago siya umalis. So, ayun. So, yung mga may chichika ako sa inyo mamaya, later i-ano ko sa inyo mamaya. Kasi may sasagutin din siguro akong tanong mamaya. So, patapusin ko lang to guys. So, ayun guys. Malapit na akong matapos yung ham na lang yung lutuin ko. So, ganito, sa bahay, ganito talaga kami pag minsan pag umaalis ako. Kasi dumating na yung money dun sa nag-order. Kasi sa Shopee guys, hindi mo diretso-diretso makukuha yung money. Kasi may mga process siyang sinusunod. So, ayun. Dahil yung first payment is natanggap ko. Konti lang naman. Yung lang yung malaki, yung next. So, binili ko na siya ng So, ayun. Tapos, ito yung coffee namin. Ito sa asawa ko kasi medyo strong. Kaya hindi siya antokin. Tapos, ito yung sa akin. Yung creamy white. So, ayun. At syempre, yung aming cute na yung aming Nescafe na mug. Ay, mug ba to? Cup. So, ayun. Magkakape kami ngayon. Tapos, yun. Tapos may ganito siya guys. So, ito yung sa niya, hawakan para hindi siya mainit. So, ayan. Nilalagyan yan dyan. Ayan. Tapos, yan, ito. May dalawang, yan, cup. Ay, cup. Cover. Hi guys. Say hi. Hi guys. Hi guys. Dili man akong kamot. Wash your hands pa. Ito yung natira guys, oh. Tapos yun, kakain na kami. Ito lang, ganito kami guys, pag madalian na, yun yung gusto ko para talaga yung may bread sa amin. So, papakita ko din sa inyo kung ano yung itsura ng pagkain namin, Teka. Mama. So, ito sa anak ko. Yan lang yung kanya. Tapos rice. Tapos, ito yung sa akin. Isang egg, tsaka isang isang ham na medyo pagod na. Tapos, ito sa asawa ko. 2 egg, syempre. Tsaka isang ham. Tapos yun, coffee. Tapos, aalis si Papa pagkatapos ng kumain. So, ayun. Ayun. So, yun, kakain na kami guys. Yun, ang gusto kong i-shika sa inyo guys, yung muntik na kaming makidnap. Talaga guys. Talagang kinabahan talaga ako doon sa na yun. Grabe talaga. Kasi nung one time guys, kasi 'di ba from here kasi yung klase ng anak ko is 10 to 12 noon. So mga 9:30 to 9:40 saka na ako umaalis na ako. So nilalakad lang namin papuntang school kasi medyo malapit lang naman. So yun. Nung one time na
ano na kami, paalis na kami, nandun na kami sa highway talaga, pero ano ko siya guys na ano daanan, medyo tahimik siya talaga kasi para siyang nasa subdivision na daanan na tahimik talaga siya. And then, nung palabas na kami, may van akong nakitang nakapark doon. But, ako naman, ano naman ako, very, very vigilant talaga ako guys, sa mga ganyang bagay. So, syempre, yung iniisip ko, baka ano, ganun. Pero, inaano ko sa isip ko na, okay, okay lang yan. Okay lang yan, ganun. So, nung time na yon, okay, umalis na kami puntang school. Nung time na umuwi na kami, sumasakay talaga ako ng ang tawag nun, tricycle kasi medyo mainit na. So nung pagdating namin doon sa ano guys, yung van na nakapark, nakita ko sa umaga, umalis na siya pero nasa unahan lang, nakita ko pa siya. But yung van na yun is para siyang bagong-bago na van, tapos malaki. Tapos may isang van naman na napapunta sa amin sa direksyon namin. So parang nag-cross lang sila. So ayun. So yung van na yun is kamukhang kamukha talaga sila, magkamukha, parang twins, parang ganun guys. So that time yung tricycle na sinakyan namin, hindi pa siya naka naka-turn. So nasa harapan pa kami ng ano. So may mga tao pa doon, may nakatambay pa ng mga lalaki. So medyo hindi siya parang parang thank you Lord, parang ginabayan pa talaga kami ng Diyos talaga na parang ano, may mga tao pa doon. So nung pagtayo ko talaga doon guys, grabe. Yung van talaga nakaano siya sa aming harapan. Tapos inopen niya yung window niya. Tapos yung lalaki yung nagda-drive. So nung pagtingin ko, buti na lang may naka ano na kotse doon sa likuran niya nakasunod. So pero yung takbo niya hinay-hinay lang guys. So nung nakita ko nung inopen na niya yung window, tumakbo talaga ako. Tumakbo ako paano kasi may yung way doon is yung amin, papasok ka pa sa isang ano pa, sa parang iskina, parang ganon. So talagang tumakbo talaga ako guys. Tapos hinay-hinay talaga siya guys, hinay-hinay na umaandar. So yun, tumakbo lang ako. Pero na-realize parang ano ko lang, baka naman siguro hindi talaga ayun, hindi talaga yun. Yun kasi may issue na talaga guys na may van na umiikot-ikot siya doon dito sa Cagayan de Oro na nangunguha talaga siya ng bata, nanginidnap siya ng bata. So kinabukasan, papasok pa sana kami kasi feeling ko, syempre sayang naman yung binayad namin doon sa school. But then, nung na-confirm ko talaga na meron talagang van na matagal na pala silang umiikot-ikot dito sa aming barangay. Kasi yung may kapitbahay ako dito na yung husband niya is taga doon. Naano rin sila kasi yung van kasi talaga daw umiikot-ikot lang doon tapos hindi naman sila taga doon. So dalawang van daw yun. So yung nakita ko yun talaga yun. So ano ko talaga na parang praise the Lord talaga. So kinabukasan guys hindi yun, stop na, nagsasabi ng husband ko na ipa-stop na siya sa pag-aaral. Yung pera makikita naman yan eh. So kaysa naman kasi baka bantayan na kami noon eh kasi nakita na nga kami. So ayun, talagang hindi ko talaga maisip guys na parang oh my God, parang thank you Lord talaga, sobrang thank you Lord kasi alam mo yun, yung safety talaga ng anak namin yun yung ang priority talaga namin ngayon. So ayun guys, so sa lahat ng mga mommies, especially
kahit nasa mall guys, kahit nasa mall, kailangan talaga natin silang bantayan. Lalo na pang mga mommies na mag-grocery, yun yung pinaka-challenge talaga. So ngayon talaga pa nag-grocery ako, kahit malaki na siya, sinasakay ko talaga siya sa pushcart. So buti na lang hindi na siya nagkagalit pag sinasakay ko sa pushcart, kasi pinapaintindi ko sa kanya na kailangan sumakay ka dyan kasi ganyan, may nangunguha ng bata. So pinapaintindi ko naman sa kanya. So, ayun. So, sana sa mga mamis, mag-ingat-ingat din tayo, no? Kasi, alam mo, nasa huli talaga yung pagsisisi kung alam mo yung walang ibang magsisisi, tayo lang talaga kasi tayo naman yung tagabantay ng anak natin, 'di ba? So, ayun. So, be careful lang, guys. So, ayun. Yun lang yung gusto kong i-share sa inyo, guys, kasi para naman ma-aware din kayo. So, ayun. Yun lang, guys. Kasi matutulog na rin ako kasi ano na, mag magna 9 PM na. So ayun, kasi kami lang dalawa dito. Uwi na asawa ko mamaya pa yun, mga 1 to 2 PM pa yun, kasi may ano kasi sila ngayon, general cleaning sa store nila. So ayun. So I hope you guys enjoy, and sana ay okay yung ano ninyo ngayon, nagustuhan niyo yung vlog natin ngayon, kasi hindi ako masyadong nakakapag-vlog kasi ngayon guys, kanina kasi masyadong busy. So ayun, see you in the next video guys, good night.